Sasakay kami ng bus. Palabas sa airport. Kuha na kami ng van or whatever available kami. Oo nga. So, suggestion na lang pala paglabas nyo sa airport ng Katiklan. Punta kayo diretso sa may security guard kasi may terminal dito na tricycle. So, malapit lang pala ang port dito. So, you can ride a tricycle. You can ride a tricycle which is mura lang. Mura lang kaysa van. Okay? Kuya! Mga pila ka oras ang port? Malapit lang ma'am, mga 5 minutes lang tayo. Apat. Okay. 10 minutes. Hello sir, good morning. Good morning. Sige doon? Bulay pa tayo. Klaro. Salamat. Lord. Oh, boss Lord. Ano, kumain ka isa? Wala Lord. Tapos, support na po yung magbabayad ko. Ito na yung sa apat? Ilan po kayo, ma'am? Apat. Dito po yung dalawa, ma'am. Hoy! Dalawa lang? Okay. Dalawa lang. Tiguhin. Oh, yeah. Dalawa po dito. Isa na ma'am, isa doon. Doon, guys. Okay na po? Okay. Kuya, mga ilang minuto, biyahe ng bangka? 10 minutes lang ma'am. 10 minutes lang pala. Only 10 minutes. Okay. So, sabihin lang namin na kung saan hotel kami. Pag hotel ma'am, pagdating ng port ma'am, sa kabila, mag-trekking na kayo. Ha? Ay, mag-tricycle? Okay. Ano station kayo ma'am? Station to? Ay, pwede sa. Ano lang, hotel lang ang alam ko eh. So, ang ginawa namin, pagdating namin dito sa Katiklan, may mga table doon na may mga booth na magbabayad tayo ng terminal fee, environment fee, like just for the maintenance of the area. And then, nagbayad na rin ako ng back and forth na susundo sa amin. Like boat, van, going to our hotel. Kasi yung hotel namin na kinuha, far away from a lot of people. So, may sariling beach resort sila. So, medyo malayo kami. So, I better get the back and forth na lang para hindi ako ma-stress kinabukasan kasi we are only spending 2 days here. Ngayon, dito kami nakaupo kasi may tao nang nagpa-process para sa papers namin na alam mo yung tataka na lang na we're ready to go. So, wala na akong problema doon. So, ang nabayaran ko lang is 4,600 for the back and forth boat and van. Transportation na yan siya. So, after naman bukas, pagdating namin dito lang yun dito lang yun sa Akilan. After naman from port to airport, sasakay kami ulit ng tricycle. Kasi napakamura lang ng tricycle, 50 pesos per head. Yan. So, I mean, better than a van na sasakay ka papuntang airport. So, okay lang sa akin yung gano'n. So, tricycle kasi mga 5 minutes away lang ang port. Hindi ka masyado malayo. So, hindi worth kung sasakay ka ng van. So, mag-tricycle ka lang. Ang magsasakay ka lang siguro ng sasakyan from here, boat kasi dito. So, boat, pagdating mo doon siguro from another boat sa destination mo, so doon ka na siguro sasakay ulit ng van. Ayan, kasi diretso na siya sa hotel mo. Pero, ang ginawa ko, back and forth na. So, I mean, it's convenience for us. So, less stress sa akin. So, ayoko magpaka-stress. So, ayan na. So, ang nagastos ko lang sa araw na to is 200 pesos on the tricycle.
and 4,600 sa boat and van go to our transportation directly to our place pa yun siya. Talking about ticket from Davao to Cebu, Cebu to Aklan. Actually, kinuha namin yung Philippine Airlines. Kumuha kami sa SM Davao. So, ang nabayaran ko is 27,000 per head. Which is, syunga ako kasi hindi ko alam na may mas mura pa pala doon. So, sabi nila, nag-canvas ako. Gusto ng kuya ko na pumunta kami sa labas kasi may airlines pala na mas mura pa sa airlines na kinuha ko. So, next time, siguro, pag pupunta kami, alam ko na kung ano. Kasi first time di ba? Eh, gusto ng asawa ko, may booking na kami ng ticket para lang magkaroon ng masiguraduhan na pupunta kami ng Boracay. So, magbibigyan ko na lang siya kung ano gusto niya. Sabay-sabay na po yung Sakay kami ng boat going to the hotel. Ano? Sa other port, right? Shuttle? Siya kala, pero kayo dyan. Lamig, Mang. Salamat dito. Walang sulit na hindi na po. Highway run into the midnight sun. First go round and round. Yeah, this one is the infinity, right? Hindi kami nakaligo dito kasi sobrang init. Ayoko. Pero gusto ng asawa ko maglakad dito. Kasi ito po yung going sa other side ng resort. This is also a part of the hotel, which is we called it Kobita. Yes, ako siya. And then right here, May mga you duyan come in. na different swing. There is a restaurant here. My little pool, which is the spa. There is spa. Yan, Yeah. ito mo makikita yung overall na front view ng ocean. Then sa kapila, ito mo yung makikita. Maraming mga farmer. Yan, nakahiga na sa Pwede mo swimming. Higa-higa, matulog. Yan. Makikita Farther mo doon, dito yung may ano parang siya. Sa gilid cave ito. doon sa kabila. Sa kanila pa rin daw yan eh. Under for Kasi ito, over yan. Buong kalupaan. Nice Ayan. yan. Super nice. Super nice. Ano siya? Fairways, blue, ocean, resort, something. So, dito kami kanina. Ito kami nagsiswim. Ayan, sa baba. Medyo makulimlim kasi parang paulan. Hapon na kasi. Paggabi na. Parang may bar dito. Maganda siya. Magandang ambience. Worth it ang bayan sa resort. Yeah, it's a kind of Worth it private ang resort. bayad. Mas Wala mo okay sabi ko, siya worth it ang kaysa- bayad mo dito.
Sobrang safe. ganda. Masarap ang food. Meron tayo. So, sa room na kinuha ko po, mayroon siyang terasa na naka-face siya sa golf course. Ayan po, meron siyang man-made na man-made na sunset. Ito po, yung kuya ko, tulog na tulog. Sarap ng buhay. Ginagulo ko kasi sila sa umaga kasi matagal silang magigising. Yun yung damin kumain sa baba. O, diba? Tulog na tulog siya. Ito na po yung restaurant sa mismong hotel. Na kung saan meron din isang swimming pool dito. Ayan. Dito kami kumakain ng breakfast at saka dinner. Yung tipong ako ang nauunang kumain pero ako naman ang nahuhuli sa table. Yan po. Siyempre yung order ko sinigang. Sinigang at rice. So ito na ang sinigang ko. Fried rice, beef steak. And then meron akong drinks. So we're So, here ayun, start na kami inside a church, a chapel inside of a cave. Parang church or chapel. Siguro sa private So resort. we figure na out what's nagsisimba. inside of it. Kasi para siyang Catholic chapel. They have a lot of these in Oklahoma. Nasog na anak ko. I take mom through the first week she was in Oklahoma. Yeah. Kasama niya asawa ko kasi They're long. ako way, napapahuli way back. kasi ayoko yung Come in here and go mauna out ako over sa there. dilim. Siyempre, ayan That's sila. Mother Mary. May mga kandila, may chairs. Yan si Mama Mary. Mga, sa bungad, sa pinakabungad siya. Para siyang Not very man-made big. na cave, pero Probably sabi ng stays asawa cool ko in is here. natural Yeah, cave. at least there is a place for Para them siyang to, may mga pray. lilambat, Yeah. kakaibang bato. Ayan. Maganda din siya. Parang napaka-quiet ng area. Pwede ka magdasal. Solemn siya. Ayan. Mga formation ng rocks, kakaiba. I Parang guess maganda this one din is a siya kung man-made ginawa or man what? to ng tao. Huh? I guess Ang it's a ganda man-made or a natural. Ang upuan. Ang tanong, magka-high tide ba kaya dito? Ayan, si Mama Mary. So we're going upstairs. Ito kami daan kasi para Could have mabilis came ako. down here yesterday evening. Yeah, supposed to be, but we don't have time. That guy told him, like, you can get down from over there to over here. Yeah. I wish I could stay here about a week. Huh? I wish we had more time. I know. Ito na nga guys, umuwi na kami sa hotel. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Going to Boracay and enjoy while watching. So sana makakuha kayo ng tips. Papunta na po kami sa iba't ibang island. More bar hopping is started today. So dito kami sa cave. If you wanna take picture, Han, just take picture. Okay, I will do video. Ito ng crystal cube. Ah, crystal cove. Ano na siya, overlooking? Romblon. Romblon, Cebu? Romblon. Tabla. Romblon. Mm. Sibuyang Romblon. Ayun ang sibuyang Romblon. Oh. Mataas na bundok. Mm. Sibuyang naman. Ay, oo nga. Ay, maglalakad-lakad lang pala. Picture muna tayo daw, crystal cube. You wanna take picture, Han? Han? Ika na magkuha mo. Di, ito. Video pala yun.
Ikaw. Binuko ko. Kabayad ko. Ano ko nito? Ha? Iba rin sa real ba? Binuko ko. Kailangan ubusin kasi 2.5 daw yung ano leftover. Tapos yung bayad namin 400 lang. Sulit ka ba? Ako ay gas. Hmm? Nalibas ang baka. Kaya mama ba? May sila ka ang may buffet, no? Ma'am? Ito lang ba may buffet? Connecting sa store. Ito lang. May iba naman kasi maganda dito, damo dito pagkaon. Ah, I see. May iba tipid. Ba, uhaw. Kaya marami. May ano, barbecue ba? Ito kabuo ko. Barbecue, may diri damo. Ngayon mo iwa lang. Okay. Gusto ka kuha. Yung sa iba, tatlong nga tatlong dilo. Manok, tatlong dilo, baboy. Nagkuhan mo ba? Ikaw na dili, ikaw self your own. Kuha iba. Buffet nga. Buffet man sa iba pero tipid lang. Nahi mag-serve, nahi magtakip. Tipid. The pan. Tell them you're gonna do that one. It's free. Do it? It's free. Just tell me like this, okay? Because I'm going to do a video. Hurot din yun. Ako lang ginina yun. Sabi din, hurot din ba? Nga? Hurot din yun. Natural, nagkaon na. Oo, mukha. Kaliman, buha 2.5 na. Ako ginina yun. Sayang 2.5. Nadunlan? Wala ba ka? Ganyan na ko, nadunlan ba? Tubig. Tubig, boy. Tubig. Hindi sa lamig ata yan. Kumbaga, iyahang nito. No? Kaya natyahon? Nato lang ba? Lutong bahay. Lutong bahay. Mahala ka, dali daw. Lingkod sa ako eh. Ako gusto nyo mag-sipod. High blood. Allergic to seafood siya. Namula ko. Ako, high blood lang ako. Hindi makakabot ng sipod. Yung asawa ko gusto ng seafood pero dapat yung seafood wala ng ulo at saka ano. Iba kasi allergy. Allergy. Tis-tis ang lasa at ano? Manok. Manok. Tis-tis ang lasa at manok. Tulisan. So, gamay pa ko natin ma'am. Nabungkot ako ka pangot ng tis-tis. Banda pa mga adawi ba? Nabungkot ko natin ulo. Sabi yun. Ito tayo dyan na yun. Pag-lockdown, grabe yung gutom namin. Ha? Pag-lockdown, grabe yung gutom namin diba? Bakit? Wala trabaho. Ay, oo.
Wala, puro bukid kami rin. Ano? Walang turista. Wala, gutom. Hmm. Sabi niyo. Sa bukid lang kami. So wala talagang turista, totally walang turista. Wala. Eh, ano, may turista yun. Wala man. Hindi man pasugdak. Nang ko'y time atong wala kay lockdown. Pero yung- close ang Boracay. Yung gobyerno nagbibigay sa inyo. Open and open. Mga sambulan lang, sarado na naman. Nga ba ito dito ang nag-close ang Dominic Duterte ang Boracay kay Duterte? Itong gi-clip, Ang clean bisita na sa na. Boracay, nag-aagaw lang naman. Nag-aagaw lang. Ang? Bisita. Hmm. Halimbawa, dahil ba kami bisita, pulo kami. Nakaligpit. Nature type. Wala eh. Wala talaga. Lipstick lang. Sabi niya, rap natin eh. Sabi niya, rap dito natin eh. Ano ka? 2019, no? Hindi na. Ba't na lang nawala ka ng virus ma'am, no? Nagpalit lang ang presidente, nawala ng virus. Hindi gusto mo si Kato siya Marcos. doon, tinuod din siya na ay COVID. Nga kato siya nga, ang istorya ana. Kato siya nga, kuhan sa mga doctors. Kuhan yun na siya kay, gaghan naman good ang nagtuyo ng kalibutan. Ang pinakadako o population ang China. Ito ang China, kung saan nila pagpatay sa, kung saan nila paginahinay o patay ang mga tao. COVID. Okay Walang na. gileson sa mong teacher. Oh, yeah. Kung saan ko nila pagpatay, kaya siya na very dako sila population. Pangalawa. Kung saan nila pagpatay sa China, gi-inject nila sa usa ka, gi-inject nila sa usa ka tao. Sa usa ka tao or unggoy or ano ba, hayop. Mato ni kalat. Sa China rin dito, mismo. Mato nga, na-doktor nga ni Adto og Lainas o mga doktor. Tapos nagtaghan na yun. Nagdaghan na sila. Nga karon ang nagbuhat